Sa mga pagunahing balita, senior high school student arestado sa bypass operation sa Daraga. Dalawang lalaki na huli sakto ng paggamit ng droga sa Tabaco City. 33 katao huli sa paglabag sa Ganban sa Bicol. Motorcycle rider patay ng mabangga ng isang SUV sa Labo, Camarines Norte. At BAP Ligas pinagsagawa ng inspeksyon sa mga paralan at venue para sa Palarong Bicol 2025. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-19 ng Marso, taong kasalukuyan. Isang senior high school student ang inaresto sa ikinasang bypass operation sa Daraga, Albay. Nakuha mula sa kanya ang mahigit 40,000 halaga ng iligal na droga. May report si Danica Garcia. Isang senior high school na estudyante ang inaresto matapos mahulihan ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang bypass operation sa Purok 5, Barangay Kilikao, Daraga, Albay, alas 2:27 ng hapon nitong Lunes. Kinilala ang suspect na si alias Russell, 23 anyos, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City. Nakuha mula sa suspect ang isang maliit na weighing scale na hinihinalang ginagamit sa pagbenta ng droga at 4 na sachet ng hinihinalang shabu na tinatayang may halagang mahigit 42,000 pesos. Ayon kay Daraga Municipal Police Station Public Information Officer Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, matagal nang minamanmanan ng otoridad ang suspect. Ito pong aming bypass operation. Ano po ito, ma'am? Talaga pong minanmanan na po namin siya and nakapag-test by na po kami yan before po kami magpagka. Balik, nung binarify po namin ito, wala pa naman po siyang record po na nahuli na po namin siya dati sa anumang kaso po. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Daraga MPS ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para po dun sa mga drug pusher po na involved na po sa illegal drugs, wala po kayo dito tuwang sa Daraga, talaga po huhulihin po namin sila. Muli naman na nagpaalala ang otoridad sa mga magulang na gabayan at bantayan ng mabuti ang kanilang mga anak upang hindi masangkot sa pagpapalaganap at paggamit ng iligal na droga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Kulungan naman ang bagsak ng 2 lalaki mula sa Tabaco City matapos silang maaktuhan na gumagamit ng marijuana. Itinapon pa umano ng mga sospek ang ilang drug paraphernalia nang makita ang kapulisan. Narito muli si Danica Garcia. Nang kanilang siyasatin, natagpuan nila ang isang plastic sachet ng naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana. Nung nasamsam po ng PNP Tabaco, yung pinaghihinalaan nga pong marijuana is agad naman po ito nga sinabit sa crime laboratory po dito sa amin sa Pier 5 sa Campola. Then pagbalik po ng report, naka-state po doon na 1.62 grams of positive marijuana po yung nakuha sa kanila. With regards naman po ito ma'am sa amount, 122 pesos per gram. Base ito ma'am sa sa Dangerous Drug Board. Kaya kung i-compute po natin ma'am, yun nga, more than 120 I think ma'am kasi 1.62 grams yung nakuha. Yun na samsam sa suspects. Ang mga nakuhang ebidensya ay minarkahan sa harapan ng mga saksi. Dinala sa Ziga Memorial District Hospital ang mga suspect para sa mandatory medical examination. Bilang bahagi po ng legal na proseso, inapisuhan ng mga suspect tungkol sa kanilang pag-aresto at ipinagbigay alam ang kanilang mga karapatan sa Bicol dialect. So, upon the arrest po, dinala sila sa Ziga Memorial District Hospital para sa mandatory medical examination. This is part of the protocol po. And then, i-add ko na rin ma'am, kang March 18, kahapon, the case for violation of Section 2 of RA 9165 were also filed through inquest proceedings.
Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Tabaco CPS ang dalawang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, hindi na pinangalanan pa ang sospek bilang pagsunod sa Data Privacy Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Arestado rin ang isang 19 anyos na lalaki na wanted sa kasong pagpatay sa Sipocot, Camarines Sur. Sospek 9 na buwan ring nagtago sa batas. May report si Rose Belista. Nadakip na ng Sipocot Municipal Police Station ang isang 19 anyos na lalaki na wanted sa kasong murder. Tanghali nitong Lunes nang makorner ang sospek sa Sitio Iriga, Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Kinilala ang sospek bilang si Elias Joe, walang asawa at residente ng naturang bayan. 7 buwan siyang nagtago matapos ang krimen. 17 po, 2025 at about 12:50 p.m. sa Sitio Iriga, Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Naaresto po ang sarong 19 years old single para and residensya ng Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Batay sa investigasyon ng Lupi MPS, Agosto noong nakaraang taon ng paghahampasin sa ulo ng sospek ang 37 anyos na biktima na residente ng bayan ng Lupi hanggang sa ito'y bawian ng buhay. Matapos ang krimen, agad na nagtago ang sospek. Kasalukuyang nasa kustudiya na ng Sipocot MPS si Elias Joe at nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista. 33 katao huli sa paglabag sa gunban sa Bicol. At motorcycle rider patay ng mabangga ng isang SUV sa Labo, Camarines Norte. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 34 katao na ang bilang ng mga individual na naaresto sa Bicol dahil umano sa paglabag sa election gun ban. Probinsya ng Albay at Masbate nangunguna sa mga probinsya na may pinakamataas na gun ban violators. Narito ang aking report. Umabot na sa 34 ang bilang ng mga individual na naaresto sa Bicol dahil sa paglabag sa election gun ban ayon sa ulat ng Police Regional Office 5 mula Enero 12 hanggang Marso 17. Nanguna ang probinsya ng Masbate na may 10 gun ban violators, 9 sa Albay, 5 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte at 3 sa Naga City at Sorsogon. Sa kabuuan, 34 na armas naman ang nakumpiska mula sa mga sospek. Bukod dito, kusang isinuko ng 116 na individual ang kanilang mga baril, habang 300 naman ang idideposito sa mga istasyon ng pulisya. May mga action taken na gagawin ng ating mga police stations. I-deposit na nila yun sa RCSU. Then, syempre, meron din action taken yung ating civil security unit para po proper yung pag-handle ng ating mga surrendered firearms. While the confiscated, syempre, kung may mga kaso po yan, so still, nasa custody po yan ng ating mga supply officers. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng gun ban, nagsagawa ang PNP Bicol ng 12,276 checkpoints sa rehiyon upang matiyak na nasusunod ang mga alituntunin sa halalan at maiwasan ang mga crime-related incidents. Sustain po ang ating operations with regards to loose firearms. Kahit po yung mga wanted persons natin hanggang sa illegal drugs, continue po yung operations ng PNP Bicol. And huwag po kayo magsasawa sa amin na meron tayong mga ginagawang accomplishment for the period dahil po para sa po yan sa lahat. We want the Bicol region to be safe and sound. And then pagdating ng election, wala tayong masyadong mga election-related incident na pwede makahamper sa elections. Ang gun ban ay alinsunod sa COMELEC Resolution No. 11067 na epektibo mula January 12 hanggang June 11, 2025. Layunin nitong palakasin ang seguridad ng publiko sa nalalapit na halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Patay ang isang motorcycle rider matapos na mabangga ng isang nag-overtake na SUV sa Labo, Camarines Norte. Kusa naman na sumuko sa pulisya ang sospek. May report si May Encinares. Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos na mabangga ng isang SUV sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, alas 10:30 kagabi. Base sa investigasyon ng Labo Municipal Police Station. Mula sa Labo, binabaybay ng SUV ang kalsada patungong Daet. Subalit pagdating sa lugar ng aksidente ay nag-overtake ito sa isang tricycle na nauwi sa pagkakasagi nito sa likurang bahagi ng naturang tricycle at pagkakasalpok sa kasalubong na biktima. Nagtamo ng minor injuries ang tricycle driver habang nasawi naman ang motorcycle rider. Po ng tricycle ay nagkaroon lang ng minor injury at outpatient naman po siya. Nakausap ko na siya kaninang umaga, pumunta dito sa station. And the other driver of Yamaha R15 ay sad to say na sa makabilang buhay na kagabi, dead on the spot. Lumalabas din sa investigasyon na nangyari ang insidente sa isang solid yellow road markings at hindi rin gumamit ng signal light ang suspect habang nag-overtake. Pinapaalala ng ating mga kapulisan ang dobling pag-iingat sa pagmamaneho at iwasan ang pagpapabilis ng patakbo ng ating sasakyan, lalo na kung nasa tuwidang bahagi tayo ng kalsada. Laging doble ingat na lang po, yun lang po ang ating paulit-ulit na paalala sa ating mga motorista. Kusang sumuko naman sa pulisya ang suspect at kasalukuyang nasa kustodiya ng Labo MPS na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Ininspeksyon ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang mga paaralan at venue na gagamitin para sa Palarong Bicol ngayong taon. Paglilimita sa bilang ng mga tao sa bawat silid-aralan sa 10 tao at ang pagkakaroon ng accessible exit sa bawat pasilidad, inirekomenda. May report si Danica Garcia.
Nagsagawa ng inspeksyon ng Bureau of Fire Protection Legazpi sa 17 paaralan at 23 playing venues sa Legazpi City bilang paghahanda sa Palarong Bicol 2025 ngayong Marso. Ayon kay Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng BFP Legazpi na si Senior Fire Officer 4 Gary Satander, kasama sa mga inspeksyon ay ang electrical wirings, switches at iba pang kagamitan sa loob ng pasilidad. Ayon kay Satander, mayroong mga minor findings ang inspeksyon, ngunit maaayos naman ito bago dumating ang mga delegado mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Ganito po, nung matapos po yung inspection, agad po kami gumawa ng mga after inspection report. Saka yung mga may findings po, may requirements, o kung may violation man o may yung Bureau of Fire, ginawa na po namin siya ng parang notice to comply na rin. Pero in letter form na lang po. Na doon sa letter, nag-address doon sa principal. Tapos nandun na po kung lahat ng ang dapat nilang i-comply at pinareceive na po namin sa kanila. Inirekomenda rin ng BFP Legazpi ang paglilimita sa bilang ng mga tao sa bawat silid-aralan sa 10 tao at ang pagkakaroon ng accessible exits sa bawat pasilidad. Mahalaga rin aniya ang pag-install ng emergency lights, lalo na sa mga hagdanan at pasilyo para sa kaligtasan ng mga delegado. Doon po sa mga billeting schools po, as much as possible po sana, recommendation namin doon at least mga 10 athletes na lang, 10 persons na lang po mag-occupy. Saka yung mga 3-story, 4-story buildings po na i-occupy. Kasi yung iba po doon, hindi pa kumpleto yung fire protection, may mga kulang pa po sila sa alarm system, wala pa po silang, kung pwede po sana, palagyan muna ng automatic emergency light sa mga corridors, saka sa stairways, kasi gagamitin as billeting, siyempre doon po mag-stay kahit gabi. Saka may mga kulang din po sila sa fire protection appliances, yung mga fire extinguishers po. Hoping po na ma-actionan po kagad din ng mga concerns para pagdating po ng Palarong Bicol na yung araw ng pagsusunod ng laro, kumpleto na rin po sila. Layunin ng inspeksyon na matiyak ang kaligtasan ng mga delegado at maiwasan ang anumang insidente ng sunog sa panahon ng Palarong Bicol 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. 20 barangay sa rehiyon aktibo munong nakikisa sa Retool Community Support Program ng DILG Bicol. At school-based training isusulong ng Albay Young Farmers Organization. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 20 barangay na sa Kabicolan ang aktibong nakikisa sa Retold Community Support Program ng DILG ayon sa National Intelligence Coordinating Agency Bicol. Layunin ng programa, alamin sa aking report. 20 mga barangay sa Bicol ang aktibong nakikisa sa implementasyon ng Retold Community Support Program o RCSP ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ayon kay National Intelligence Coordinating Agency o NICA Bicol Director Ramir Frades, ang pakikiisa ng mga barangay sa programa ay nagpapakita rin ng kanilang pagsusumikap na maabot ang iba't ibang komunidad sa rehiyon upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Aniya pa, mula 2019 hanggang 2024, umabot na sa 860 ang priority barangay sa Bicol na naabot ng RCSP na naglalayong labanan ng insurhensya sa pamamagitan ng mga programa at serbisyo ng pamahalaan. Since nga, in-address na natin yung problema nila, yung mga needs nila through the help ng convergence ng mga different type agency, nabibigyan na natin sila ng kalsada, nabibigyan na natin sila ng paaralan, kung magkasaya yung mga needs nila, na pipil na nila yung presence ng gobyerno. So in short, na-win back natin yung heart and mind. So in short, siyempre susuportan na sila sa atin. Kaya, ganun na lang ang reason kung bakit napabilis yung pag-dismantle natin ng Nigerian Banks. Ang programa ay binuo upang tugunan ang mga isyu sa komunidad sa pamamagitan ng mga proyekto ng gobyerno na nagpapanatili ng pag-unlad at pagpapalaganap ng kapayapaan, lalo na sa mga mahihirap na lugar at apektado ng mga engkwentro. Kami po sa DILG were able to cover 860 barangays for the last 5 years, and it also has a total of around 5.5 billion given to our barangays for these projects. Projects includes water, sanitation, rural roads or farm-to-market roads, and even health station, and school building, and even rural electrification. Patuloy rin daw ang ginagawang mga hakbang ng kagawaran upang palakasin ang ugnayan ng pamahalaan at komunidad para sa isang matatag at mapayapang kinabukasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. And nasa operating expenses po sila. Mga programang pang-agrikultura patuloy umanong isusulong ng Albayang Farmers Organization. School-based training sa basic agriculture, health and nutrition at agribusiness, isa umano sa bibigyang pansin ng grupo. May report si Rose Belista. Matagumpay na naidaos kaninang umaga ang signing ng Memorandum of Agreement para sa implementasyon ng iba't ibang programa ng Albayang Farmers Organization o AIFO at ng kanilang partner agencies tulad ng Albay Provincial Agriculture Office, Department of Agriculture Bicol, Department of Education, Albay Schools Division Office at TESDA Albay. Kasama sa kanilang mga programa ang school-based training, kung saan inaasahan na magkakaroon ng programa ng 14,007 na school beneficiaries. Sesentro ang programa sa basic agriculture, health and nutrition at agribusiness, kung saan 18 local government units at 18 paaralan ang makakatulong nila sa implementasyon. Ang point po kay ng Albayang Farmers Program is to open up the minds of the students basically. One, para at least makonsider maninda po na magpili ka agriculture as course. Ikadua po, ma-empower ta po si agribusinesses po dito and ma-open up ng different opportunities po with regards to agriculture. Dagdag pa niya, bumaba ang bilang ng mga mag-aaral na nag-e-enroll sa agricultural courses, ngunit sa tulong ng programa mas mapupukaw ang interes ng kabataan sa agrikultura. Ang iba po kaya po na disheartened mag-engage into agriculture because nailing po ninda na not profitable, maati po siya. When in fact, once you're engaged po ay naaraman po ninda ang mga opportunities with regards to agriculture, mamumuyahan po talaga ninda at ma-engage po talaga kamo dito sa agrikultura po. Hinihikayat naman ng DA Agricultural Training Institute ang mga kabataan na makipagtulungan sa AIFO upang mas mapalapit sa agrikultura na malaki ang binibigay na kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Sa ating mga kabataan, sabi nga ni
Gat Jose Rizal, kayo ang pag-asa ng bayan. Kasi nga, we invest, the government and the private sector invest in the young generation. Ang Albayang Farmers Organization ay naglalayong mas maipakilala ang agrikultura sa mga estudyante, partikular sa mga grade 11 students, lalo na't pakonti na ng pakonti ang bilang ng mga kabataang nakikiisa sa mga programang may kinalaman sa agrikultura. Inaasahan na magsisimula ang school-based training sa March 24. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!